Muli po tayong nagbabalik mga kaibigan. Ngayong araw pong ito ay nasiraan po tayo ng motor, kaya ipapaayos po natin ito ngayon. Kung napapansin nyo po, open po yung panel gas niya, pero ayaw mag-start o umandar. Kaya tara na po at samahan nyo po kami at alamin kung alin po yung sira nito. Ang gamit ko po palang motor ngayon ay Aerox version 1. Yung napansin ko po dito bago po nasira, habang nagdadrive po ako, bigla po itong humihinto-hinto or namamatay-matay habang umaandar. Minsan naman po ayaw umandar, naka-on po yung kanyang panel gas, pero hindi po siya aandar pagka pinapaandar ko. Tapos bigla mamaya konti aandar din. So yun po yung kanyang issue hanggang sa hindi na po talaga siya umaandar. Pero naka-open yung kanyang panel gas. Yan po ang ating aalamin po ngayon kung saan po banda ang kanyang sira. So yun mga kaibigan, pagka may napapansin na po tayo na parang may problema sa ating motor, huwag na po tayong magdalawang isip na ipakita po ito or ipaayos. Dahil baka mas lalo lang pong lumala or mas lalo lang pong masira ang ating motor. Katulad ko po, may napansin na po kasi akong sira or parang may problema sa aking motor, hindi ko pa po pinansin. Hanggang sa natirikan na lang po ako bigla sa gitna ng daan. Kaya ang ginawa ko po, nagtulak ako ng malayo. Kaya payo ko po sa mga riders kagaya ko, pagka may problema na po tayong napapansin sa ating mga motor, huwag na po tayong magdalawang isip na ipaayos po ito or pakita. Dahil sabi ko nga, baka mas lalo pa po itong masira or lumala. So ayun, nandito na po tayo sa motor shop. Ipapaayos na po natin ang ating motor. Kung napapansin po natin, may pinapakinggan si kuya sa bandang gas tank niya. Yun po yung kanyang fuel pump. Ngayon naman po ay chinecheck niya yung kanyang fuses gamit ang test light kung ito po ba ay gumagana. So yun, gumagana naman po lahat ang kanyang fuses. I-check naman po niya yung kanyang bandang baba. Kung napansin po natin kanina, may pinapakinggan si kuya o pinapakiramdaman sa kanyang bandang fuel pump. Kasi pagka inon natin o in-start, tutunog yung kanyang IC. Sa hindi po nakakaalam, ito po pala yung kanyang IC. Yung IC niya, putol-putol na.
Putol-putol na yan. Nakadikit na lang. So kaya pag nakakalog, umu-okay. Tapos minsan hindi. Pagkainon po natin, ganito po yung maririnig natin sa kanyang IC. Yun po, umiikot. Sana narinig nyo po mga kaibigan. So gaya nga po kanina kay kuya, pinapakiramdaman po niya yung kanyang fuel pump kung tumutunog. Sa ibang motor shop, ini-scan pa po nila para makita kung alin po yung sira, pero dito kay kuya, talagang makikita mo yung kanyang experience sa pag-aayos ng mga motor. So balik po tayo sa issue ng motor. After ng mga pag-check ng kanyang parts, battery, wirings, sabi ng kasama ng nag-aayos ng motor, yung sira daw po, sabi, yung kanyang IC, hindi daw po tumutunog yung kanyang pump. Yung kanyang fuel pump po pala ay nakalagay sa ilalim ng kanyang gas tank. Kaya kung napapansin po natin, binabaklas po ni kuya yung nakaharang sa kanyang bandang gas tank. Kasi aalisin po yung gas tank niya para makita yung kanyang fuel pump sa kanyang ilalim. Tara po, panoorin po natin kung paano po baklasin ni kuya yung ating Mio Aerox na version 1. Isa po ito sa mga hazard sa mga scooter or mga automatic na motor. May kahirapan din po yung pagtanggal ng kanyang mga parts or may katagalan. So ayan, ganyan na po yung itsura niya pagka nabaklas po yung kanyang fuel tank. So ayan po, inalis na po natin yung kanyang fuel pump. Diyan po nakalagay yung kanyang fuel pump sa ilalim ng kanyang gas tank. So ayan, nabaklas na po natin. Sabi, may loose na po pala yung kanyang terminal sa fuel pump. Sabi, ito daw yung madalas na sakit ng mga Aerox at NMAX. Pero susubukan pa rin po natin ito kung ito talaga yung kanyang sira or hindi na talaga ito gumagana.
Pahinang po. Doon sa may Saan tayo na? doon sa may malapit sa lobo. Sino yun? Di ba yun, naiwan yung ganun niya. Basta bibili ka ng ganito kamahal. Mahal to. Magkano naman yung ganito? Itong boto? Mahal to. So yun, confirmed. Loose na po pala yung kanyang terminal sa kanyang fuel pump. Kaysa bumili tayo ng bago, sabi, magpahinang na lang po tayo para makatipid. Ito daw po madalas na sakit ng mga 2019 na Aerox or mga NMAX, ganun po. Papahinang po natin to lahat. Bale, ang price daw po ng pahinang po nito ay 50 lang po. Tara, lakarin na lang po natin kasi malapit lang naman po yung pinagpapahinangan ng ganito. Tara, samahan niyo po kami mga kaibigan. Ayan, so ipapahinang na po natin tong gas tank, yung kanyang pump. Ito daw po yung madalas na sakit ng Aerox, mga 2019 yung version niya. Kahit yung mga NMAX daw po. So ayan. So yan, nandito na po tayo. Tara po, pahinang na po natin. Para po sigurado at hindi na po tayo pabalik-balik, ipapahinang na po natin lahat. Bata na kayo nito, Mike. Oh! Apa, sige, adi na yung ito kayo, pagkabalay. Ay, para namin dyan, Mr. Sanchez. Ayun, so yun guys, tapos na nating ipahinang ito. So hindi po pala 50, 100. Scam po tayo dun ah. Mas maganda talaga pag may sarili kang mga gamit, katulad niyang paghinang. Mas makakatipid ka talaga. Ayan po, check na po nila kung okay na po yung kanyang fuel pump. So ayun, awat tulong, okay na po yung ating fuel pump. Tumutunog na po siya. So ayan, kinakabit na po nila. Kailangan tayo ng map. Tapos kailangan. So ayan po, gumagana na po ang ating Mio Aerox version 1. Kaya po siya umuusok-usok kasi ni-stock po siya ng 3 araw. Ngayon alam na po natin kung ano po yung isang sakit ng Aerox. Pagka tirik na tirik o parang namamatay-matay, minsan gagana tapos minsan hindi. Minsan pagka ini-start, hindi siya gumagana. Kaya pakiramdaman po natin yung kanyang tangke pagka yan ba ay nagpapump katulad ng ginawa ni Kuya kanina. So yan po madalas na sakit ng Aerox o NMAX. Ibig sabihin, loose na yung kanyang mga terminal or napuputol yung kanilang terminal sa fuel pump kaya hindi umaandar.
Kaya pagka nasira pa ulit, papalit na talaga tayo ng bago. Kasi pagka kumakatas yan, may tendency na liliyab. Para maiwasan o maayos, ang gagawin lang tanggalin yung nasa ilalim or yung tangke. Kasi sabi ko nga, sakit ng mga Aerox or NMAX yan. Napuputol yung kanyang mga terminal sa kanyang fuel pump. Lalo na kung matagal na, ito noong 2019 pa, ngayon 2024 na. May 5 years na nakalipas. So kung meron ganon katagal yung kanyang motor, sigurado medyo malapit-lapit na yan sa pagkalus. Para naman maiwasan yan, dapat yung kanyang panggilid lagi nating lilinisan or ipapalinis. Kasi nangyayari yon for dragging or pagka nagba-vibration yung ating motorcycle. Kaya ng mga sakit ng ating mga wirings is nagluluwagan, gaya niyan, naglulus. So dyan na po tayo magtatapos mga kaibigan. So sana po may natutunan po tayo ngayon sa ating video at huwag po sana kayong magsawang sumubaybay sa atin dahil madami pa po tayong i-upload na videos sa hinaharap kung loloobin. Kaya hanggang sa muli mga kaibigan, salamat!